binuhay ulit. Ano oras na ito? Oras? Alas 11:09. Nadi. Bago magkaraunan. Oh, biyo ang istoryan. Ano, tapos na yung islab oh. Alas 12. Ayan, mapuntan tayo ng bato. At mag-extra muna ako. Extra ako na mag-i-slab. Wala muna tayo sa Pabay Project. Kung natatandaan nyo yung dati na nagbayanihan kami, at yun ang islaban namin ngayon. Extra, sayang naman. 500 din yun. May extra tayong, may extra money, extra income. Yung iba nandun na. Yung iba dito. Right? Mainit ang panahon. Yan, mag full tank tayo. Di ba migmahal? Di ba migmahal? Nagmahal na. Mag full tank na tayo kasi baka maabot ang panang 90. Ayan na. Mag-i-slab na kami. 13 days islab ka agad. Yeah. Amo. Ito yung pinagbayanihan namin nung nakaraang linggo. Yung punong natsambahan ko na napakakunat. Islab na kaagad. 13 days. Amoy! Kaya tindog ka mo. Electrical. Oh. May matibay na pang electrical. PVC. Flexible kasi nayuyupi yun pag napakan. Sira to sira. Noy. Oh. Beda kanilan. Duduk. Tuh. Ada kata keluar. Tigil. Sila rin yung gumawa dun sa bahay nila Ate Miami. Amoy. Sila yung gumawa nun. Yung bahay na tinitirahan namin. Kasi mga gusto magpagawa ng bahay na madalian. Basta may budget. Basta may budget. Pag may budget. Oo. Pero kung nagmamadali walang budget, ay wag na. Nagpamadali walang budget. Oo. Yan lang. Walis pieces ah. Dato sako! Ito abang sa elevator. Para second floor. Unod ito paglalabunan sa ito ah. Payo. Tuluguan. Isa ito ah. Chip cook. Si Manny Alex. Kasi ako ah. Padre na si Mikey Buwan. Say? Mikey. Michael ah. Yung mga gabi niya. Padre na sa tabi. Ada pa pala ng spacer. Down spacer. Hindi ka mo nag-give kaya. Ang kinakalsuhan. Sorry pa. Good na. Yung isang hardinero. Ano kayo ng hardinero? Hardinero.
Atro ka tayo ba? Atro mo po. Pakapsit nga si Edwin. Di pa na rin kasi inom na. Ayan na yung mixer. Time check natin 8:12. Mga alas 10 tapos na to. Madali. Ada dinero pa rin yung pagkaka. Sa hardinero. Talaga. Nasa baba yung mga Android. Mag-aabutan ka, ba't bayo? Ang kadami sa mga nagsasalunan. Puro to ang nagsasalunan. Naka-prepare na yung ano, yung mixer. Bilis talaga, bilis nung gawa nito. 13 days lang. Slab na. Hindi basta ano, may budget talaga. Tapos yung materialis tutok. Tutok yung materialis. Tsaka nakabudget talaga yung ano nila. Inipon muna bago nagpagawa ng bahay. Tapos yung mga trabador, talagang trabaho talaga yung ginawa. Hindi mabilis yan. Saan? Ang kilbuboy magtrabaho. Ano mag-supporter mo? Bilis eh. Tanto ka. Pagtuturan niyo. Muna din. Ito. Mas matibay nga yan. Masan di matanggal? Wala ka rin. Ulo na. Oo. Ako dito yung akin ka. Ulo kasi ar. Tamo yan. Pwede pa nga natin ating ulo. Sayang pag-ul ka, pag kutulos umulog. Karinoy. Dito ata sa kusinero. Gustong magpaluto dyan. Mga restaurant. Ibudi ka. Patakan. Siya yung tagaluto dati sa 5-star hotel. Oh. Oh. Galing 5-star hotel yan. Natanggal na. Totoo. Natanggal yung mga kanin totong. Napunta dito sa construction. Puta, magkano na ka mo. Yung mga namubuhay. Dapan ni Bada. May snack na basag. Dapan ni Bada. Walang dinideliver. Puta. Di wala pa ano. Yung Nevada kasi kailangan yung baka pag diyan lagyan ng ano, Nevada o kaya Sahara, sigurado magtutulo yan. Tagas yung tubig yan sa loob. Kaya importante yun. Buti kung may ano lang. Atsara! Igado. Walang Sahara. Meron o. Di Nevada mas maganda yung liquid. Op! Ay, may kanin na. Pabayaan ko na. Amo na yan. Bangyod ba gano'y? Sakto yan. May Ano kanin. pagtuk katabig. Sinaing. Tingusod kito. Parang dinuguan. Dinuguan. Amo ko pag ano nang pagrabos. Eh, inis-nilatan ko talaga. Di ba yung Ito pagkabuksan? naman. Wow! Pampabata. Butok-batok. Dapat na. Puta yan, mapit. Mudto na nun. Parang kita agad, nakababa nga na kita. Di yung pati ang pagpiling pagprakwaon.
Oo, Sa puti yung kaudaan. yan mayari. Yan. Ito na mong darwa kami na bala. Nakatubigan to. Yan, sa mga kusinero dapat yan ng kaibigan natin mga kusinero kasi paglasunin tayo. Patay. Patay. Kaya dapat laging kaibigan natin yung mga kusinero. Saya katugalin. Sino yung kasari? 5-star hotel. Ngayon, contraction na lang. Kung makita nyo yung mga galing sa 5-star hotel, hindi yan gagamit ng sangkalan, sa kamay lang yan. Kamay lang okay na. Nagsawa na rin kabibid dyan to tahan. Ito na, dito na si safety. Dugay na yung tubig dyan.
Yan, pahinga muna. Yan. 1/4 yung natira. Pahinga muna. Nakapot na siya. Ha? Nakapot na rin. Naka 1/4 na. Alas 12 tapos. Tapos na, trabador. Pare ko. Buhay yan ha. Buhay. Tigba ko naman siya. Yan, snack. Lasahan natin yung loto ng taga 5-star hotel. Ito na, nagsak na ito. Pampabata. Oh. May daro, ito na. Ha? Ayan yung mga niloto ng taga 5-star hotel. Ah. Tagang lamok, ano ka? Onyor. Tagang lamok. Ayos baga. Yan magkakapulo. Pag makahapulo, balik likod. Gusto ko man kinta. Balik tarong ta. Nga no, ano ro ba ang Satu sun, satu. Dari. Ang tuwan. Balik tarong ta. Pariyo man sana. Enta muro mo naman. Taasan mo ng baba. Yan. Amo. Kahit namang tulo. Anyor. Kakalang ay daruan. Ay, sana wala pa. Ay, sa to, bedar hato. Ito, kuha. Wala ko pagpapurbaklay na gato. Kuha sa pagkakala ko man kundi pinani kay Jor. Kami sana magtinda na yung tutos. Baka mamang kamo. Bala ko. Gusto, sana. Ato son, kuha. Disposable, disposito. Ay. Natsamban na naman ninyo di sinigang ah. Kamu burag-burag pero dito. Bira maka puro perfect ka ni. Mas tara ka din no. Masuk kita barato. $1. Kuha sa to na karni. 270. Ay, 380. Ako nagpagawdan niya ng mga mama, doon man akong bagal. Ito, ito pa sa lususad. Ayan. Tapos nang kumain. Luto na naman. Luto na naman ng dinuguan. Ang dami pa kainin. Galing 5-star hotel. Ay, bista ruti. Sa daw oras ng antik, kain na naman. Oh, kain na naman to. Oh. Namang loob. Paksiw. Nalulog ba gano'n? Dito na. Galing sa diloob. Ah, tariton. Amod to. Bay, sana suluwiton. Tinigbak man sana. Salang. Kalahati na. Nakalahati na.
ito na. 17. Ano ba nga? 32. 32. Never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now. Patay na. Tapos ang tanong mo na di. Bago magkaraunan. Oh, biro ang istoryan. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Here we go. Pahinga muna. Kunti na lang. Moy. Kunti na lang. Dito na lang oh. Mga 10 siminto pa. Alright. Ito na yung kusinero kanina. Anod na. Yung kusinero. Kusinero na galing 5-star hotel dito. Dito na naman sa ano. Natanggal na naman. Ulit yung ginawa. Nasunog yung kanin. Imbes nang ma-promote, napunta sa pagsako ng Marami, ito yung ma-promote ka mo. Pag mako ka mo at ibang bansa, bigsa ko sa yelo. Oo, mako ko at ibang bansa. Bigsa ko sa yelo. Bigsa. Amo. Kami, kapit na kami.
tapang ng kakonsado. Kau niya ni sa ito. Para losi. Bakit ka dyan? Iso. Kakonsado. Taganangit ka ismo. Sa tangan ka na mo, nagsikat suwala yung durong nagkakatatong. Tama ba nga? Di agad nyo na lulungan. Sikaso. Ari. Ay, lalaka. Boy. So. Sana to. Boy. Ha? Boy. Sa tuto ka na mo. Wala na kaso na ako sa gabong. Mudaman tao. Hindi na magkatagan silang doon kapili. Dito na lang ang gabi. Ayan, binuhay ulit. Ano oras na to? Oras? Alas 11:09. Alas 12 tapos na. Ganda nakapisto. Right. Pangkulod, saka malungkot. Kaya sa natin sabi mo gusto, tumalangkot o tumagma. Dala mo siya nagkukuha. Kaya ka nagkumasi. Dakul pa talaga natin ako. Ano, tapos na yung islab oh. Alas 12. Finish na kaagad. Bilis. 13 days. Naka-islab. Yan, kunin yung trabador oh. Mabilis gumawa. Yan, ayusin mo bata. Para pagtapos ng gira, doon ka papadala. Nagre-renovate. Oo, video. Kusinero na. Labor pa. Dan tapos na. Clearing na. Bahan pa to. Snack. So, porta gulong, pinapalit pa sa Luguan. tubig. Tanang mo sa nang beri, kung di man niya doon yan. Agkupahan, lulukso.
Yan at nakauwi na kami. Nandito na ako sa bahay. Bali yung sahod dun sa ano, sahod dun sa pag-slab na extra natin ay ano, 500. Dagdagan ko na lang. Wala nang gas. Bili ko ng ano, Fiesta. Bali dalawa yung tangke ko dyan. Yung Petron kasi 1.1. Ito ano lang 1,500. Ayun, 1,005 pesos. 1,005 pesos. Dagdagan ko na lang siya. May pambili tayo ng gas. Gasol. Punta muna sa hardware. Yan, dito na ako sa bahay. Kakarating ko lang. Hindi na ako nakapag-video dun kasi walang maghahawak. Kabit ko. Alright. Dalawa kasing tangke ko dito. Kasi nung nagninegosyo pa nga kami ng pritong manok. Yan, puro na wala na yan. Puro wala na. Yan, bumili na ako. Hindi nakakapagluto si amin pag wala ako. Kaya di ako nakakalis ng maaga. Yan, testing. Yun, meron na ulit. Diba? At naka-extra na tayo. May vlog pa. May sahod pa. 500. Half day lang. Alas 12 tapos na kami. At nagpaalam naman ako sa kanila na Kuya Noli na di mo na kakapasok. Kasi extra muna ako. Kailangan ko kasi ng mga extra income. Kasi yung sahod natin malayo pa. Kaya sayang naman ng 500. At yung mga kasama ko doon, puro mga mag-anak ni Mrs. Sila rin yung kasama ko nung nagbayanihan doon sa bahay na yun. Yan. Pero may nadagdag na kaunti. Nagsimula kami na nagbuhos alas 9 na. Kasi wala pa yung liquid na panghalo sa simento para di tumagas yung tubig sa sa slab, yung Nevada. Yung iba Sahara. Pero yung Sahara pag dinamix ka agad ng maigi, sumasablay yan. Yung Nevada yung maganda. Yung yun, liquid siya. Ayun, alas 12 tapos na, pero talaga bakbakan talaga. Ganun naman talaga pag slab para madaling matapos makapahinga. Pagkakain namin ng snack, kanin na kaagad eh. Hindi na nagtinapay, kanin na. Pananghalian, alas 12. Pagkatapos, tapos kaagad. Alas 2 pa lang. Dito na kami. Ayan po, hanggang dito na ang vlog na to. Siyempre, shoutout sa lahat, mga viewers, mga sponsors natin. Pasensya na po kayo at wala na naman ako sa Pabaya Project. Pero bukas, di ko alam kung mayroon kaming pasok bukas. Kasi kahapon nga din kami kay Tricia di pula. Kasi nagchat-chat muna ako kung may pasok o wala. Ayan po, bye bye, love you all.